PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto din sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangalamba. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang actual draw for draw number 3452. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Winning number, number 32. Ibabalik po natin ang number 32 para sa ating second winning number. Timer ready. Ating second winning number, number 20. Ang ating winning number combination, numbers 32 and 20 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Wendell Lopez na nagsasabing PCSO, yung tumutulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for May 14, 2025. Out of lucky and draw are the numbers 32 and 20. Numbers 32 and 20 in exact order. Sa larong ito, lahat tayo'y panahon.